Hello guys, welcome back to my channel. For today our recipes, gagawa po tayo ng chicken sorbet. So ito po yung mga recipe guys. Tomato. So ganyan po yung style ng tomato niya. Blender po siya. 1 onion, garlic, chicken, vegetable po, carrots, putat, baby corn. Ito po yung chicken guys, tinanggal ko po yung skin niya kasi gusto nila eh. Tsaka added ko lang po, ito po siya, tomato paste. So, let's start guys for cooking. Added ko lang po guys sa ingredients, 1 butter, and then isabaran po siya. Kailangan po talaga ito. So, magsisimula na po tayo guys. Ito po yung mga ingredients natin. May halo natin ito kahit konti-konti lang. Ikaw na lang po yung mag-chansa po. Ito po siya yung garlic. Konti lang po niyan. Black pepper, bizarre, cumin, curry, paprika, and hindi pa natin makalimutan yung ganito po siya. Vegetable broth.
and asin po. So, let's start guys. Yan na po siya yung tula ng manok natin. So, lagyan na din po ang asin po. So, lagyan natin ng ano. Ito po yung paprika guys. Kaya na lang po mag-chance sa kanya. Pero pa konti-konti lang naman siya. Chicken curry. Bisa. Kunting larasin. Black pepper. Saka yung hamon. So, yan lang po yung ito. So, inimix natin siya. Okay, natin siya. Hanggang maluto lang yung tupat at saka yung carrots. Ililipat natin siya sa malaking ibang lalagyan at lulutuin natin siya sa. So, lutuin na natin yung carrots at saka carrot nito.